Ang La Union tampok sa isang exhibit kasabay ng anibersaryo ng pagkakatatag ng lalawigan. Para sa detalye ng regional report na yan, kasama natin Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Tampok ang kasaysayan ng La Union sa isang exhibit na binuksan kasabay ng pagdiriwang ng 176 na anibersaryo ng pagkakatatag ng lalawigan kahapon, Pebrero 15 sa isang shopping mall sa San Fernando City. Pinamagatang Lagip Ti Umili, ang exhibit ay nagtatampok ng makukulay na selebrasyon ng La Union Foundation Anniversary sa paglipas ng mga taon, kabilang ang iba't ibang aktibidad na nagpatibay sa diwa ng agkaisa o pagkakaisa ng mga mamamayan. Matapos ang ribbon cutting ceremony na dinaluhan ng mga opisyal ng lalawigan at iba pang panauhin, sinundan ito ng walkthrough kung saan nasilayan ang mga lumang larawan, memorabilia at iba pang artifacts na nagpapakita ng paglalakbay ng La Union mula sa pinagmulan nito hanggang sa kasalukuyan. Ang Lagip Ti Umili na nangangahulugang collective memory ay nagsisilbing biswal na salaysay ng mahalagang yugto, kultura at pagbabago ng lalawigan sa paglipas ng panahon. Bukas ang exhibit araw-araw mula alas 10 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi at tatagal hanggang Marso 1. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.